Hi mga palangga! Happy Valentine's everyone! Lahat na lang makita ko sa wall ko sa newsfeed, sa Facebook. Chocolate, flower na may hearty dipper. Kawawa naman si Tita Inday. Kahit man lang bulak sa hagonoy. Sa mga Bisaya dyan, hagonoy, haler. O diba? Wala, nga. Buti pa, kain na lang tayo ng noodles, ayan, pansit, canton, lucky me. Lucky, you are lucky me, okay? You is lucky me. O, ayan. At syempre naman, pag andyan si canton, andito si kape. Ayan, kape is life. At, may nagbigay sa akin. Oy, kinakabahan kayo, no? Excited sila. Mamaya na, thrilling yan. May nagbigay sa akin. Siguro, kinilig-kilig kayo, no? May nagbigay sa akin. Pula-pula siya. Tapos may puti din ng konti. Ano daw yun? Kilig kayo, no? Ano yung pula at saka may puti? Ano yun? Rigda at saka napkin? No. Yung iba dyan, Valentine's. Ako dito, happy Balintong. Pero okay lang. Ang importante is mabusog ako ni Canton. Yun. Diba, mga palangga? Dito, 3 na ng hapon, 3:30 na. Pero, nagutom ako. Di ba tayo mga Pinoy mahilig sa snack ba? Ano siya? Kaya, excited na ba kayo makita ang surprise ko na pula-pula at saka puti? Uy, kilig na sila, diba? Ang mga abangers dyan, kinilig, no? May pala, may humba ako na masarap siya. Kasing sarap na Tita Inday. Diba? Ganon. Ikaw, masarap ba? Hindi. Aminin, hindi siya masarap. Hindi. Nagpatawa lang si Tita Inday kasi para hindi tayo maboring. Like, ito yung snack time. Diba sa Pilipinas, may pandesal, hindi ba? May cheese bread, with kape, with soft drinks. Ako ito, noodles. Wala kaming tinapay. May naman dito yung, anong tawag nito? Ito yung fungli. Ayan. Yung, to pineapple ba yun? Pineapple ba yung tawag nito? Yung pinya? Nabiging bobo na talaga ako eh. Ayan, pineapple. Ayan siya. Pero matamis kasi, kaya ito na lang. Noodles. Masarap naman siya. Ayan siya. Diba? Masarap naman siya, mga bebe. Mga bebe, o diba? Sarap siya.
Pwede naman siya. Wait lang. Gawin natin yan. Para naman maiva. Maiva. Okay? Hindi talaga ako makakita masyado mga palangga pag hindi ako nagsuot ng salamin. O, di ba? Uy, bagay sa akin, bay. Mga palangga, bagay sa akin ba? Diba? Diyan lang kasi maano siya. Mag-slide. Maganon. Kaya ganun lang siya. Hindi ba? Hindi ba? Pag may makita ka ng mga rubber band dyan, pwede pala dito, no? Again, dito. Ayan, ipakita ko na tayo yung surprise. Kasi kanina pa kayo nag-antay sa surprise ko, no? Yung pula at saka puti. Promise. May pula at saka puti. Ano yun, manok? Pansabog? Sa pula, sa puti. Naks. Tadang! Ito lang pala eh. Ayan. Ito si Tambes. Di ba? Puti siya. Sa likod. May pula. So, pula at saka puti. Binigay ng amo ko. Yon. Bigay niya. Pula at saka puti. Sabi niya, araw daw sa mga puso ngayon. Kaya ito ang puso ko. Ito daw ang puso ng dodong ko. Sana all my dodong in my dream. Oy. Ang akala niyo siguro kung ano yung mga pula at saka puti na kayo naman dyan. Kayo mga anik-anik dyan. Ay. Buti pa kumain na lang kayo ng noodles. Lamig jud siya, bay. Basta mga produkto sa Pilipinas, masarap talaga siya. Product of Philippine. Gahion man siya, oy. May bukog. Nato siya, bay. Siya bukog, boy. Ugat-ugat ba? Ugat na siya, no? Gising na matanda. Gising na siya. Mahulog din ako sa lamin ba kay luag-luag na siya. Maluwag-luwag na ba? Mga Bisaya, luag na. Di nagbabi-virgin man. Luag-luag. Luag na siya. Maluwag na. Tapos ang ilong ko din pangoy. Panay mahulog. Ganon siya. Mainom tayo ng kape para may pantulak. Katulad din yan sa magmahal ka ng isang tao. Kailangan may lambing-lambing para hindi maglamig. O, di ba ganun yun? Kaya kailangan pag kumakain ka, may pantulak. Hindi lang yung palagi kang lamon ng lamon tapos hindi ka nagtulak-tulak. Mabulunan ka. Ganon yun. Kaya kailangan pag kumakain ka, may pantulak. Katulad sa pagmamahal ng isang tao. Kailangan may lambing-lambing din para mag-init-init din. Oy, o diba, may ano si Tita Inday, may hugot time. Shower ka ba? Bakit? Nainitan na kasi ang katawan ko. Gusto ko sana magpalamig. Ay! Uy! Ganon, mga palangga. Ganon yun. Ano pa hugot niyo dyan? Baka may mahugot kayo dyan.
Bukog man ni siya, oy. Buto ba, buto? Bukog siya ba? Baka lalo pa ako mapangag. Pangag na ako dito. Yung iba, pakunwari, hindi naman lahat. Piling-piling. Basta ako totoo. Mangita og tissue kay. Amo tissue, tinago namin yung tissue kasi si Lula panay ano sa tissue. Kuha. Ipasok sa bulsa. Maanghang-anghang siya pero masarap. Promise. Lucky me. Pansit Canton. You are lucky me. Ito siya. Lucky me. Ayan. Lucky me, Pansit Canton. Lucky? I am lucky for you or you are lucky for me? Ano ba talaga, oy? Lucky me. Naging lucky ba ako sa'yo? Or ikaw yung naging lucky sa akin? Naks naman. Sana all laging lucky. Again mga palangga, kasi mahaba na yung video ko. Thank you so much sa mga palangga ko. Ingat tayong lahat. And again, thank you so much for always watching my video. Please support my video. Tita Inday driver sa wheelchair. Ang babaeng Bisaya. Please support also my FB page. Tita Inday Sikihud nun. Ayun. Yung driver sa wheelchair. Naubos na siya. Again, thank you so much everyone. Thank you, and I love you. Bye-bye. See you next time on my next vlog. Okay? Bye-bye. Napula.